Opo, no, napakasamang balita nito, hindi lang para sa mga manggagawa sa Metro Manila, kundi sa buong bansa. Kasi hindi na nga ng PRO, kundi pati injunction o mas mahabang suspension hangga't maresolba yung kaso ang mangyayari sa dagdag sahod natin. So kung nagawa ito sa Pasig RTC, ano pumipigil sa iba't ibang mga employer, sa iba't ibang rehiyon at probinsya na ganun din ang gawin at kopyain at gawing takbuhan yung ating korte. Kung kaya't ito ay sampal, no, hindi lamang po, no, sa bawat manggagawa, kundi pati sa gobyerno. Kasi may umiiral tayong labor code, umiiral tayong batas na nagsasabing wala dapat injunction sa proceedings ng Regional Wage Board. Kaya dapat sama-sama po nating ipaglaban ito para mailip yung injunction na yan, mapawalang bisa yan, mabasura. Yung kasong nakapile ngayon, dalawa na po yung nakapile, meron sa Pasig, meron din sa Nabotas. No? Kailangan mabasura po ito. Nang sa gayon, kapag nagbigayan na ng komento sa sweldo sa ating mga probinsya, wala na pong haharang na kaso. At wala na pong ibang option sa kasalukuyan ngayon, kundi dapat, no, si Pangulong Bongbong Marcos mismo ang mag-certify as urgent ng 200 pesos na legislated wage increase. Dahil ito na lamang yung paraan para agad-agad maitaas yung sahod sa buong